Hi guys! Welcome back to my channel! right, Usapan dividends na naman tayo ngayon! Sino ang mamimigay ng dividends this October? At sino sa kanila ang worth it? Bilhin! At sino ang dapat iwasan po natin? Welcome back! Ayan, usapan dividends po muna tayo ngayon for October. Sino mo mimigay? Magbabayad ng dividends this October po, no? 20. 2023. At ito po yung apat na company sa pag-uusapan po natin. Lopez Holding, San Miguel Corporation, Vista Malls, and Vista Land. Okay. At ito yung mga schedule at magkano ang kanila ipagmimigay. No? Isa-isa yung po muna natin. No? Unahin na po natin si Lopez Holdings. No? Lopez Holdings. No? Under this is ABS-CBN. Okay. Alam nyo na po si ABS-CBN. No? Channel 2. First Philippine Holdings, okay, energy po ito, no? Ayan, at Bayantel, okay, no? talepa, no? Alright. Bimigay nila na dividend sa G's sa October 25. At ang dividend yield po nila ay medyo payat na 2.22%. Lalo-lalo na sa standard po natin ngayon na si Semirara ay almost 20%. At ganito po kapayat, no? 2% ay medyo payat po talaga. Okay. All right. Pero ang good news naman po, increasing po ang kanilang revenues, no? Ito pa mga nakakaraang taon, no? Na medyo sumablay na ng 2020, 2021. At kung makikita po natin pagdating sa Inka, bumagsak po, no? Guys, hindi pa po ako, hindi ko po masyadong binasa pa po, po ito, no? Ah, uh, ito po ba ay dahilan itong 2020 and 2021? Dahilan po ba nito yung ano, yung nangyari sa ABS-CBN? Paki-comment naman po sa baba. Kung yun nga po ang dahilan po nito, no? All right. Ako po yung data lang po ang tinitingnan ko po. Hindi ko pa po nabasa ang report po nito, no? At Uh, so far ay nag improve naman po no ang kanilang gross revenue and ang kanilang earnings to so medyo tumataas no nakakabawi-bawi na po gumaganda na po ang kanilang pattern po no at ang kanilang debt naman po meron silang debt pero sakto-sakto lang no uh, pasok na pasok sa ating threshold na around 50% 58 po ito eh, 58% pwede na rin po ito pwede mo na sabihin 50% pasok naman po sa ating criteria na Sakto lang, no? maganda naman at medyo healthy naman ang kanyang balance sheet. At ang valuation po niya, no? kung makikita po natin ay medyo mura naman po. No? Kung titignan niyang, uh, natin ang kanyang PE ratio, considering ang kanyang debt to equity ratio ay medyo mura na po ng konti. A little bit cheap naman po ito. No? Alright. At ang kanyang pattern... So far po no itong nakakaraang mga buwan po no ay tumataas po no ang kanyang uh, prangkang kanyang chart no although hindi tayo marunong magbasa po nito pero syempre no kahit tanga-tanga tayo magbasa nito nakikita naman po natin tumataas ang kanyang chart no the past few months no kasi gumaganda siguro ang kanyang business kaya tumataas po although payat ang kanyang dividends tumataas naman po no ang kanyang income po kasi no so makikita po natin cheap po siya no okay okay naman siya no pero uh, ang hindi ko po kasi gusto dito yung composition po niya di ba um, kasi Naalala po ninyo, Bayantel, ABS-CBN, and First Philippine Holdings. So ako po, First Philippine Holdings na lang, diretso ang bibiling ko. Hindi ko na po papansinin yung dalawang business po nito na Bayantel at ang kanyang ABS-CBN. Then, diretso na po ako ng FPH. At kung ayaw nyo po ng FPH, then, diretso na po ako sa FGEN. No? Sa akin, okay naman po ito. Medyo cheap at maganda naman po ang pattern niya. Tumataas. Pero, mas pipiliin ko po dito ang FPH or FGEN kasi ganun din naman po yun. No? Mas gusto ko na po yung ito. Ayaw ko nang kasama si ABS-CBN sa akin bibilhin. Alright. Next naman po, San Miguel Corporation na po tayo. At under this, no? si San Miguel Food and Beverage, also known as Facebook, <laughs> FB, Chocla List na din po. No? San Miguel Yamamura Packaging, SM SMC Global Power. Okay, may power din sila, no? Ah, uh, Refinery Corporation, San Miguel Holdings Corp, and San Miguel Properties, no? Okay, maraming business under ng San Miguel Corporation. At ang dividends at pinamigay po nila, no? Ay, tigte 35 centavos, no? For four quarters this year. Ayan, sa October 27 natin matatanggap ang ating 35 tumataging ting na 35 cents. <laughs> At kung i-consider po natin ito, ang dividend yield po natin ay pagkapayat-payat na 1.35 I'm so sorry sa balita pong ito, no? Okay. Pero kailangan po natin i-discuss, no? kailan natin i-analyze yung mga magbibigay ng dividends this October, no? Ayan, ang kanyang revenue tumataas naman. Kaya lang struggling po siya, no? Mapapansin po niyo napaka nag struggle po siya, no? Ngayon lately po nag struggle po siya. And as of 2023 po ay nag -i struggle pa rin, negative pa rin ang kanyang earnings pero hindi na ganoon kalaki ang kanyang negative. Bakit kaya bumabagsak si San Miguel? Pa-comment naman po sa baba kung may insight po kayo dito. Hindi ko pa po kasi nabasa in detail ang kanyang annual report sa tam profit margin ay maliit, no, kahit nung wala siyang problema, no, maliit ang profit margin niya, no, medyo payat, no, ma-average siya lang ng 2 to 3 no, medyo payat ang tubo po nito, okay, medyo payat na payat at lately po, no, negative territory po sila, no, at ang cash flows po nila ay negative territory rin po, no, at ang utang po niya ay nagpagkalaki-laki po. No? Medyo nasa 200% mahigit na po tayo. Ang debt to equity ratio natin ay more than 2 na po. No? So medyo mataas na po ito para sa ating uh, panlasa. No? So, and ang chart po niya, makikita naman po natin, bumababa po siya. No? Uh, for how many years po ito, no? medyo pababa po ang kanyang chart. No? Pero lately, parang ano po siya. No? Uh, parang sideways po siya lately. No? Pero dati mataas po siya. Pero ngayon, medyo sideways po siya for how many months na po no okay no so masasabi po natin wag na po nating tingnan ng valuation no struggling po ito at mataas ang utang napakababa ng dividends ay ito po ay isang tumataginting <laughs> <Di> na pass hindi na balis na lang yung San Miguel Corporation no hindi po siya kaakit-akit po sa ngayon no all right next na po, po tayo Vista Malls Incorporated ayan or STR no ang kanyang ticker symbol no 45 malls ang dami naman 45 na malls ang under nito 56 commercial centers wow seven offices as of December 31 2022 yan ang negosyo po ni Vista Malls no okay at ang dividend sa pamimigay nila ay tatlong sentimo po <laughs> per share sa so October 27 po ito. No? Ang dividend yield po niya ay again tumataging ting na pagkapayat-payat na 1.24%. Ayan, gutom po tayo dito, no? Ang revenues po niya at net income, makikita naman po natin, pataas po ng pataas, no? Uh, as years go by. Napakaganda po ng pattern ng business po niya. Pataas ang revenues and net income, no? At for this year po, dire-diretso pong nag-i-increase, no? Makikita po ninyo, no? Ang kanyang gross revenue, tumaas po ang kanyang earnings per share ay tumaas din po no almost double po. So magandang mga balita ang nangyayari po at mataas ang profit margin po niya no mataas ang profit margin niya kasi nga uh, office spaces, malls no so mataas po talaga ang ang, ang tubo po dito no. Okay, parang parang pumapasok po tayo sa territory ng REIT po no. Parang ganyan, Parang mga rental po siguro ang ang uh, pinanggagalingan po nito kaya ganyan kataas ang margins po niya no. Ang cash flows mo napakaganda na kanyang cash flows. Ang debt ratio po niya, wala po siyang utang, no? 4% lang po ang kanyang utang. Ay pwede na po sabihin na wala po itong utang, no? Okay. At ang valuation po niya ay napakaganda. PE ratio, napakaganda for a company na wala po masyadong ka-utang-utang. Kaya lang po, no? Ang pattern po niya ay bumababa, bumabagsak, no? So, sa akin lang pong palagay, this stock is very, very cheap wala pong utang. Kaya lang nagtataka ako kung mababa ang utang mo, mataas ang cash flows mo, wala kang utang, napakamura mo, tumitiba ka ng maraming pera, mataas ang tubo mo, bakit mababa ang dividend yield? Yun, yun lang ang pinagtataka ko dito. Bakit mababa ang dividend yield? No? Kasi mura kayo Tapos uh, wala kang utang eh. Tapos ang dami mong cash ang dami mong income, no? So bakit mababa ang dividend yield? Tanong ko lang naman po, no? And of course, no, alam niya naman po ang may-ari po neto, no? Mababalue trap po tayo dito. Wala pong may gusto sa may-ari po neto. Sa ilang buwan na po na nagbablog po ako, yung po natutunan ko po, sa channel po na to wala pong may gusto sa may ari po ng stock na to at wala pong kaya ayaw ko kayo po bahala po kayo pa comment po sa ba kung kayo ba ay magsusugal dito kay Vista Mall no kasi parang maganda po ang lahat ng kanyang fundamental no sa tingin niyo po ba ay papasok kayo dito no okay next na po tayo Vista Land and Lifescape na po tayo Vista Land and Skate no? engaging development of residential subdivision, construction of housing, and condominium unit, no? Under it is Brittany Corporation, Crown Asia Properties. Hindi Crown Asia Chemical, ha? Ah. <laughs> Crown Asia Properties. Vista Residences. Ay! Ito gusto-gusto nyo. Camellia Homes. <laughs> gusto gusto nyo ito. Camellia Homes. Di ba? I ang mean <laughs> minin. At ano pa? Vista Mall. Under din po sa kanila, no? Okay. So, ang dividend po niya ay 6 centavos. Payable October 31. Dividend yield? Ay! Ay! pwede. 3.69. Uy, pwede, no? Medyo medyo hindi ganong kagutom ito, no? Parang pwede na. Parang pwede na, no? Okay, hindi ganong kapayat. At ah, makita po natin no, ang pattern po nila no, for the past 3 years ay ah, hindi po bumaba po talaga ang kanilang revenues and net income syempre po property sector siguro nag-struggle po talaga no, isa sa mga natamaan ng struggle ng property sector po. No? Ang profit margin mataas. Siyempre, ganyan naman po ang mga property sector. At lalo na pag may mga rental-rental po sila ng mga ano, mataas po talaga mga profit margin po niyan. No? Okay. Debt ratio po nila ay medyo mataas po ng konti. No? Yun, dito lang po tayo nagulat. Medyo mataas ng konti ang kanyang debt. No? At kung titingnan natin ang kanyang valuation, mapapansin natin parang medyo mura naman po siya. No? Lalo-lalo na pag tinignan natin yung price to book. No? Parang napakamura nito at ang price to earnings po niya na ratio, parang napakamura po, no? Ay, pero po, no, again, ang pattern po niya ay pabagsak po ang pattern po niya. Ito po, makikita niyo po talaga ang pattern po nito sa lahat ng stock na pag-aari po na may-ari po nito. <laughs> Fundamentally, lahat po ng mga stock po nila ay napakamura, napaka-cheap lahat po ng stock po nila fundamentally pare-parehas po napakamura, napaka-cheap pero po binibitawan ng mga investor ayaw na lahat ng investor po dito binibitawan po talaga so ganun po eh, no? cheap Pwede na rin yung dividends, mataas ang debt pero again no, dahil nga po sa may-ari po nito, wala po may gusto ng stock po na ito no. Again, kayo po no, ano po masasabi po ninyo? <laughs> hindi na po ba itong company po na to? para po sa inyo? Kasi dalawa po ang finiture po natin no, for this video. Ang conclusion na po natin, lahat mababa po ang dividend yield. No? Considering, considering po ang bagong norm po ngayon. Ano bagong norm ngayon? Paskong Pasko Kasi Semirara at kay DMCI. Paskong Pasko po talaga. Namimigay po si Santa Claus na mga ang Santa Claus po wala po sa North Pole, no? Ang Santa Claus po ay nasa mga ba sa bahay po ng mga konsunhi. <laughs> Alright, conclusion po. Lopez Holdings lang po ang parang pwede po sa apat po na stock na nakita po natin ngayon. Lopez Holdings lang ang pwede natin pagtsagaan pero marami pa pong ibang uh, options. No? And kung gusto niyo si Lopez Holdings, I would rather buy FPH or FJ. And then I will give uh, pass dito sa tatlong stock na natira. No? Lalong-lalong na kay San Miguel Corporation po. Pass po ako dito. Vista Land, Vista Mall, nasa sa inyo po. Mukha po siya mura. Pero mukhang value trap po kayo dito kasi inaayawan po talaga ng lahat ng investor. Pa-comment lang po sa baba. Ano po masasabi po ninyo dito? Ako rin po nagtataka sa mga ganitong uh, pangyayari pero ganyan po talaga. No? Disclaimer lang po. Wala po akong ini-encourage o dinidiscourage po sa inyo. No? Ako, ito po ay sinishare ko lang po ang aking opinion. Please do your own research ha, bago kayo mag-invest po. No? Like, subscribe, share, notification bell. Mag-comment po. Kwentuhan po tayo sa baba. Happy investing. God bless po sa inyo. Bye-bye.